Nanalo. Oh, magandang laban kay Kapaleta at saka kay Boss Rob TV. Ayan. Parang joker lang yung talo niya. Oh, puro joker niya. Magaling piling niya. Ayan na. Ayan na. Kagatin mo. Yeah! Kapaleta. Back to back. Bakit ako? Ayaw. Ayos na. Nanalo na. 2 down. Nanalo po si Kapaleta. What's up mga kabobel? Nandito tayo ngayon sa Spider Tournament nila Spider Dog Season 5. Ito, shoutout sa inyo. Siyempre, don't forget to click, like, subscribe sa Tani Mendon at Tani Mendon TV. Yan. Okay, let's rock! Yo, what's up mga ka-exotic? So, yan. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa channel ko at